up mga alam mo yun? Welcome back to my YouTube channel guys. For today's vlog, may gagawin tayong kalokohan which is yung monkey app na ang gagamitin natin. Oh my god, ang pangit. Yung monkey app na gagamitin natin. Itatry natin yung mga tao doon kung anong reaction nila sa mukha ko. Paano mo nasabi? Kalokohan na to eh. Ang pangit. Sabayan niyo ako guys. And huwag na natin patagalin pa. Igit! Excited na din ako kung anong mga reaction nila. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong kong video i-upload. And tara, samahan niyo ako. Oh my god. Ang pangit. Nanonood ako kay Tan. Wow! Sana all. Oo. Ayan. Walang mukha. Pus mo. Ako, ay para. Fresh na ganbig. Lag na lang. Please daw. Oh no! Wow! Wow! Hi, I'm Chucky, and I'm your friend to the end. Hi-ho! Hi, I'm Chucky, and I'm your friend to the end. Gwapa ba? Gwapa. Oh no! Wapa na lang. Ahak ka nang... Ay na lang, niwat man ko nimo. Ay na lang, sagta. Oh, wapa na lang kay. Tanong mo na mo. Gwapa, dili. Wapa. Buang. Ate, yung kag anak ka. Ayan anak kay. Dili gani ma. Di kaning naunga. Ano na kaino niya kag ungo dakto niya ka. Wow! Unsay dakpon oy.
doon na nga nagtatapos yung video natin guys. Sana na-enjoy kayo. And kung gusto niyo din yun, itry yung app na yun. Ito siya guys. Monkey app. Itry niyo siya. Sobrang cute to guys. Marami kayong mga kalukuhang magaganap. Ito ko. At sana guys na-enjoy kayo sa mga video kong mga kalukuhan. Mga loko-loko. Hindi na ako marunong magsalita. Bisayain ko na lang to. Joke lang. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to YouTube channel and don't forget to click the bell button para update sa mga bago kong video i-upload. Yes. Subscribe niyo ako guys. Keep safe tayong lahat and God bless. See you on my next video. Bye.